Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at narito tayo sa update sa bagyong si Bising. Ngayong araw ng Webes, ika-22 ng buwan ng Abril 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, ito na po ang final update sa bagyong ito since palayo na po sa ating bansa at wala na po siyang epekto sa anumang bahagi po ng ating kapuluan. At bukas po ay babalik ulit tayo sa ating twice a week na tropical weather analysis habang walang bagyo sa ating bansa. At umpisa natin ang update. Ito ang ating windy.com satellite animation. At nakita po natin ang bagyong si Bising ay umpisa na pong gumalaw papuntang hilagang silangan. O nag-start na po siyang lumiko papuntang hilagang silangan sa mabagal niyang kilos na 7 kilometros bawat oras. Ito po inaasahan pong bibilis sa loob ng 24 hanggang 48 oras. At kasalukuyan, nasa silangan na po siya ng Batanes Cubao Islands at apektado pa rin po ng tinatawag nating outermost rain bands. Itong bahagi nito ng dulong hilagang Luzon. So ang Batanes, Babueng Cubao Islands, ang coastal areas po ng Ilocos Norte, Cagayan, and Apayao, ganun din po dito sa may area po ng Northern Cagayan ay maapektuhan pa rin ng mga maninipis na ulap dulot po ng kanyang outermost rain bands. May mga showers pa rin na inaasahan but by tomorrow morning hanggang po pagdating ng Sabado ay gaganda na po ang panahon. Sa ibang bahagi ng Luzon, lalo na ang Bicol ay sumilip na po ang haring araw. Kahapon medyo maulap pa rin tayo dahil sa trough. Meron pa rin trough dito po sa may bahagi nito ng Central Luzon o Northern Luzon. Subalit, maulap lang po ang papawirin. Although may mga possible na isolated showers o thunderstorms ang pwede mangyari na yung hapon. Ang ibang bahagi po ng Visayas, ang ibang bahagi ng Pilipinas, lalo na sa may Visayas at Mindanao, magiging katamtaman po lagay ng panahon. Pero dito po sa may Western Visayas, na po sa may Negros Occidental, Guimaras at Iloilo ay may mga possible localized thunderstorms sa mga oras na ito. At lalo na po na yung hapon. At dito rin po sa kanluran bahagi po ng Mindanao. So kita po natin, hindi po ito yung talagang habagat na, okay? Isolated or localized na habagat lamang po ito. At yan po ang ating latest sa ating zoom in satellite animation. So ito po yung zoom out satellite animation in respect of the storm or in respect sa bagyong ito. Kita po natin na maliwalas po ang buong Western Pacific. So wala po tayong kasunod na potential na bagyo. Meron tayong napakahinang LPA po dito sa may southeast of Chuuk State, sa may central Micronesia. But hindi po ito mag-intensify. Nandyan lamang po siya. Dito naman yung ating GraphSat para makita niyo kung nasaan yung mga respective shallow LPA. Dito yung frontal system na kabit kay Bising o Surgay. Okay, so medyo mainit na po ang ating panahon for the next few weeks. And ito po yung ating track kaninang umaga. So ito po ang kanyang gagalawin. Papuntang east-northeast to eastward. At inaasahan po ito magiging tropical storm na lamang pagdating po ng Sabado. At lalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility. So yan po ang power line sa darating pong Sunday. Okay? Sunday po siya lalabas ng Philippine Area of Responsibility. So baka sa Sabado mag-final na rin tayo sa bagyong ito since wala na po siyang threat sa ating bansa. Ito po yung ating Asian Agencies tracks. So ayan po, lahat ng agencies including Pag-asa ay yung kapakita ang kanyang track papuntang east, east-southeast to east-northeast. Palabas na po ng ating bansa na yung dating weekend. At ito naman po ang ating forecast for the next 24 hours dahil bukas babalik naman tayo. Pakibigay natin sa inyo ang forecast hanggang Monday. So, ang summary ng forecast for tomorrow, may mga possible pa rin mga thunderstorms bukas ng hapon sa may Palawan. Ibang portions po ng Visayas na ano po sa may Iloilo, Rojas City area. At ganoon din po sa may Mindanao, may mga isolated showers at thunderstorms. Sa Bicol, may ako din pong chances ng mga isolated thunderstorms na ano po dito sa may area po ng Partido District ng Camarines Sur, sa may Cam Norte, and First District of Camarines Sur. So, ang Naga, may possible din. Kung may mag-form, mahirap po i-forecast ang mga thunderstorms. Minsan, lilitaw na lang po siya. But, meron pong chance na baka magkaroon ng mga localized thunderstorms bukas po ng hapon, lalo-lalo na. At, so, yan po ang ating latest. At bago tayong paalam, ito yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA ng US.
So, for week 1, simula na April 21 hanggang April 27, above average rainfall dito po sa may silangan bahagi po ng Luzon. Ito po ay dahil sa bagyong Sibising, although kita nyo, mas naka-stretch papunta sa Western Pacific dahil po paalis na po yung bagyo. Yung bagyo po ay papunta sa direction na ito. Kaya dyan po yung grabing ulan. Subalit sa may baba, kita po natin, medyo dry conditions po sa may Borneo, Indonesia, Papua New Guinea, at dito rin po sa may southern portions ng Mindanao for this week. Okay? Pero on week 2, simula next week po hanggang May 4, ay magiging normal na po ang panahon sa ating bansa. Although, pag sinabi nating normal, ibig sabihin tuyo po tayo, mainit, malansangan, paghapon gabi may mga maliliit lamang chances ng mga pag-ulan o thunderstorms, but magiging common po mga thunderstorms dito sa may Mindanao o Visayas area dahil po mas malapit sila sa equator, mas common po doon ang mga mataas na humidity, water vapor, nag-cause mo rin itong mga thunderstorms sa bahagi nito. Okay? So, wala tayong nakikitang bagyo for the next 5 to 10 days. All clear po hanggang May 4, kahit na dito sa ating global topics, kahit dito sa global topics hazards ng NOAA. Okay? So, dyan po tatapos ang ating update. Ito na po yung final update ng bagyong Sibising. At bukas, babalik ulit tayo para ibigay sa inyo ang normal update para sa ating bansa. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.